Halina't mag ng kasaysayan. Tara, samahan niyo ako. Bago ang lahat, huwag like share, and subscribe sa my channel at hit the notification para updated kayo sa mga video lessons ko in Araling Panlipunan 6. Ang ating paksang pag-aaralan ngayon ay mga daylan at pangyayari sa panahon ng Himagsikang Pilipino noong 1896. Ako ang inyong guro, Sir Johnny Olorbida. Bago ang lahat, halina't magbalik-aral, sagutan natin ang mga sumusunod na tanong. Ano ang samahang itinatag ng mga ilustrado na layuning humingi ng pagbabago sa mapayapang pamamaraan? Magaling! Ito ay kilosang propaganda. Kalawa, ano ang samang pansibikong itinatag ni Jose Rizal na layuning pagkaisahin ng mga Pilipino? Very good, La Liga Filipina. Ikatlong tanong. Ano ang samang itinatag ni Andres Bonifacio na may layuning makamit ang kalayaan sa pamamagitan ng himagsik? Magaling ang katipunan o ang KKK. Ang ikaapat at huli, sino ang tinaguriang utak ng katipunan? Yes, and you are correct, Emilio Jacinto. Ano naman ang mga pangyayaring ating tatalakayin ngayon? Narito, tingnan natin. Ang una ay ang pagbunyag ni Patinyo ng lihim ng katipunan noong Agosto 19, 1896. Pangalawa, ano yan? Tama, yan ang una sigaw sa Pugad Lawin o Balintawa. Pangatlo, ang kumbinsyon sa Tejeros. At ang ikaapat, ang kasunduan sa biyak na bato. Matapos ang mahigit na apat na taon na pagiging lihim na samahan ng katipunan, noong August 19, 1896, nalantad ang lihim na samahan matapos ilahad ng taksil na katipunerong si Teodoro Patiño ang organisasyon kay Padre Mariano Hill, ang kura ng Tondo, Manila. Si Patinyo ay katipunerong nagtatrabaho sa palimbaga ng Diario de Manila. May ilang versyon ukol sa pagpangyayari gaya ng alitan ng katipunerong si Patinyo at si Apolonio de la Cruz dahil sa dalawang piso na dagdag sahod. Ngunit isa lamang ang tiyak. Sa pag-amin ni Patinyo, nalagay sa panganib ang ilang katipunero maging ang buhay nila Bonifacio. Nang araw na yon, inalughog ng mga Espanyol ang palimbagan at hinuli ang mga pinaghihinalaang kasapi ng katipunan. Ano kaya ang gagawin ng ating Andres Bonifacio? Matapos na matuklasan ang lim ng katipunan, nagkaroon ng pagpupulong ang mga katipunero sa pahonguna ng ating bayani na si Andres Bonifacio. Dito, pinagplanuhan nila ang mga gagawin nilang hakbang para labanan ang mga Kastila. Ano kaya ang mangyayari sa pagpupulong na ito? Noong Agosto 23, 1896, sa bakura ng tahanan ni Juan Ramos, anak ni Melchor Aquino, idinaos ang pulong na nagpapasyang simulan ang himagsikan laban sa Espanya sa Agosto 29. Sa pulong na iyon, ay nilabas ng mga katipunero ang mga sedula at pinagpunit-punit pagkatapos naluluha silang sumigaw, Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang katipunan! Ito ang naging hudyat ng simula ng himagsikang Pilipino. Unang putok ng himagsikan ang unang sagupaan ng mga magkalabang tropa ng Kastila at Katipunan ay nangyari sa San Juan del Monte noong Agosto 28-18. Pinamunuan ang mga Katipunero ni na Bonifacio at Jacinto. Ngunit napilitang umatras ang mga Katipunero nang dumating ang mga dagdag na kawal ng mga Kastila. Nanguna sa himagsikang ito ang mga lalawigan ng Batangas, Bulacan, Cavite, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga, Maynila at Tarlac na sumisimbolo sa walong sinag ng araw sa watawat ng bansa. Pinamunuan ni Emilio Aguinaldo ang himagsikan sa Cavite, si General Mariano Llanera sa Nueva Ecija, si General Severito Tirona naman sa Laguna at si Miguel Malbar ang sa Bataang Ano ang nasa larawan? Magaling! Yan ang kumbensyon sa Tejeros. Bakit nagkaroon ng kumbensyon sa Tejeros? Noong Marso 22, 1897, naganap ang pulong sa Tejeros upang ayusin ang hidwaan sa pagitan ng Magdalo ang pangkat ni Baldomero Aguinaldo at magdiwang pangkat ni Mariano Alvarez. Subalit, ang napag-usapan ay ang pagkakaroon ng pamahalaang revolusyonaryo na hahalili sa katipunan. Nahalal na Pangulo si Emilio Aguinaldo at si Andres Bonifacio bilang direktor ng interior. Subalit, ito ay tinutulan ni Daniel Tirona dahil si Bonifacio ay hindi ro abogado. Nagdamdam si Bonifacio at bilang supremo ay pinawalang bisa niya ang resulta ng halalan. Dahil diyan, inakusahan ng sedisyon at pagtataksil sa pamahalaan si Andres Bonifacio at kapatid nitong si Procopio. Sila ay hinatulan ng kamatayan noong Mayo 10, 1897 sila ay binaril sa Bundok Buntis sa Maragondon, Cavite. Upang matigil ang himagsikan na magitan sa mga Kastila at Pilipino si Pedro Paterno, nilagdaan noong December 15, 1897 ni na Gobernador General Fernando Primo de Rivera ng Espanya at ni Emilio Aguinaldo ng Revolusyong Pilipino, ang kasunduan. Si Aguinaldo at ang kanyang mga kapwa revolusyonaryo ay binigyan ng amnestiya at kabayarang salapi ng pamahalaang Espanya kapalit din ng kasunduan ay ang pagpapatapon nila kay Aguinaldo sa Hong Kong. Ano itong kasunduan sa biyak na bato? Nilalaman ng kasunduan ang pagtungo Nina aginaldo Aguinaldo sa Hong Kong at magbabayad ng halagang 800,000 pesos ang mga revolusyonaryong Espanyol sa tatlong bigayan. 400,000 pagkaalis nila Aguinaldo, 200,000 kapag naisuko na ng mga rebelde ang higit na 700 na sandata, 200,000 kapag ipinahayag ang pangkalatang amnestiya at ang ikatlo, magbabayad pa ng halagang 900,000 sa mga pamilya ng mga Pilipinong hindi sumama sa labanan ngunit na pinsana. Tingin nyo, kanginos ang ayon ang kasunduan na to? Sa mga Pilipino o sa mga Espanyol? Ang kasunduan sa biyak na bato ay nabigo dahil sa kawalan ng tiwala ng bawat isa. Kaya nagpatuloy ang pakipaglaban ng mga Pilipino para sa kalayaan. Ayan, napag-aralan na natin ang mga pangyayari. So ano ang natutunan ninyo sa pagkabunyag ng lihim ng katipunan? Ano ang natutunan nyo nang ipahayag ang unang sigaw sa Pugad Lawin? At nang ganapin ang kumbinsyon sa Teheros, gayon din ang kasunduan sa biyak na bato. Tandaan, ang lahat ng lihim ay nabubunyag at gayon din pinagpaplanuhan ang lahat ng mga bagay at pinagkakasundo ang mga magkakaaway. Nagkakaroon ng kasunduan, kailangan lamang ng tiwala sa bawat isa. Ngayong panahon ng pandemya, kinakailangan magtiwala tayo sa pamahalaan sa mga ginagawa nilang proseso para malampasan ang pandemyang ito. Sana'y marami kayong natutunan sa araw na to. Hanggang sa muli, paalam. Bye everyone!